Ito ang iniwang resulta ng sumiklab na ikalawang forest fire sa Baguio City nitong hapon ng Sabado. Sa kuhang ito ng Baguio City Police Office, makikita ang lakas at lawak ng sunog sa may First Cemetery ng Camp Janhay mag-aalas 4 ng hapon. Sa inspeksyon ng Bureau of Fire Protection Baguio City, tinatayang 6,000 square meters ang lawak ng nasunog. Sa pinagsanib na puwersa ng BFP, BCPO, private water tankers at BCDA na ideklarang under control ang sunog bandang 4:58 at fire out ng 5:10 p.m. Wala namang naitalang nasugatan sa insidente. Tumawag sa atin yung command center ng Baguio City na may nire-report nga pong ongoing forest fire dito sa may bandang Luwakan Road. So yun. And nag-respond naman tayo dun sa nasabing forest fire. At dahil magkasunod ang mga forest fire na naganap nitong nakaraang 2 linggo, muling nagbigay ng abiso ang ahensya sa mga residente, gayon din sa mga hikers at campers na bumibisita. Tandaan natin medyo mainit na po ang panahon natin ngayon dito sa syudad ng Baguio, hindi lang naman sa Baguio pero sa buong Pilipinas. At saka medyo mahangin. So yun nga po, iwasan natin magtapon ng mga upos ng sigarilyo or yung mga discarded lighted object natin. And iwasan po natin yung kaingin o pagsusunog ng ating mga damo kasi maaari rin itong pagmulan ng apoy. And kung magbo-bonfire naman tayo o magluluto tayo sa bahay natin ng kahoy, siguraduhin natin napatay natin yung mga embers, yung mga baga-baga na natitira pang maiwasan natin yung mga pwedeng causes ng fire natin. Patuloy pa ring inaalam ng mga otoridad ang punot dulo ng nasabing sunog. Sandy Salvacio, Balitang, Solid North.